Now let's do percentage. Let's convert the following to percentage. If you haven't answered them yet, answer them first before you will see our solutions. When it comes to percentage, hindi yan nawawala sa exam, lalo na sa civil service exam. Kaya it is important for you to know how to convert percentage. Yung tipong walang percent sign versus sa may percent sign. When we say percent, ibig sabihin yan per 100. Let X be that number per 100. Yan yung ibig sabihin ng percent. Nakikita ko kasi sa mga comments sa post kong ito, merong nagsasabing wala daw 0.5%. When we say 0.5%, this is the same as 0.5%. Marami pa rin natin nalilito nito. When we say 50%, this is the same as 1/2 lang, walang percent sign, 1/2 lang. Or, this is the same as 0.5. Mag-umpisa tayo sa 1. Dito yung may percent sign, mag-multiply tayo ng 100% para magkaroon siya ng percent sign. Tapos yung isa ay mag-divide tayo ng 100% para ma-cancel out si percent sign. Umpisahan natin sa 1. 1%. Para ma-cancel out si percent sign ni 1, mag-divide tayo ng 100. So 1 divided by 100 and that is 0.01. Therefore, ang 0.01 ay equivalent ng 1%. Next, 10%. Para ma-cancel out si percent sign, i-move lang natin yung decimal to the left side. So, nandito na si decimal. 0.1 na siya. I-erase lang natin ito. Therefore, si 10% ay equivalent ng 0.1. Next, 100% is equivalent to 1. So, lahat mag-agree na 100% is equivalent to 1. Lahat mag-a-agree dito. Ngayon, doon tayo sa 50%. 50% is equivalent to 0.5. Half ng 1. Okay. Next, doon tayo sa 25%. Lahat mag-a-agree na that is equivalent to 0.25. 1/4 ng 1. Ngayon doon tayo sa 5%. At lahat mag-agree na that is 0.05 ang equivalent niya. Next, what if this is 0.5%? Again, walang mababago. Lahat na andito para ma-cancel out itong percent sign, mag-divide tayo ng 100 para ma-cancel out si percent sign. 1% divided by 100, so 0.01 para mawala yung percent sign niya. Yan yung equivalent niya na decimal, from percentage to decimal. Si 100% divided by 100 para ma-cancel out si percent sign, so 1 ang equivalent niyan. Si 50% divided by 100%, that is 0.5. So, therefore, si 0.5% divided by 100, and that is 0.005. Uulitin ko using fraction percentage. 0.5% is the same as 1/2%. Si 0.5, 5/10%, pareho lang yan. 5/10, 1/2 at 0.5, pareho lang yan. 5/10%, 0.5% at 1/2%. Pareho lang yan na ang equivalent niya ay 0.005.
Now, let's go back sa 5-item quiz natin. Isa-isahin natin isolve sila. Ang mga tanong dito ay napakasimple lang siya. Pero, importanteng malaman nyo kung paano ito i-convert kasi mas mahirap ang nasa exam mismo. Sa last part ng video ito, ipapakita ko sa inyo yung isang sample lang na lumabas sa civil service exam. Number 1. Let's convert the following to percentage. So, number 1 is 1 over 200. Paano ito i-convert into percentage? Ang iba ay sumagot ng 50%. 50% is equivalent to 1/2 or 0.5. That is equivalent to 50%. What if ang tanong ay 1 over 200? Ang 1 over 200 ay hindi po yan 1/2 or it is not equal to 50%. 1 is not 50% of 200. Now, let's convert this 1 over 100 to percentage. Paano nga tayo mag-convert? Mag-multiply tayo ng 100%. Another way of doing this is 1 over 200 is equals to 0.005. 0.005, when we convert this into percentage, mag-move ka lang ng decimal place to the right twice. 1, 2. So, maging 0.5% siya. 0.5% is not equal to 50%. 0.5%. May percent yan siya. That is the same as 1/2%. Again, dito tayo. So, 1/2 times 100%. So, i-carry mo yung percent sign. Itong 100 mo, i-multiply mo sa numerator kasi automatic yan na numerator yan, yung whole number. Lahat ng whole numbers, numerator yan automatic. At may denominator na 1 yan. So, 1 times 100, that is 100. Then, over 200. 100 over 200, cancel out mo lang yung dalawang 0, pareho lang yan, and that is 1/2%. So, ang sagot dito ay letter A, 1/2%. Next, dito tayo sa number 2. 1 over 400. 1 over 400. Ngayon, i-convert natin into percentage. Again, pag mag-convert tayo ng percentage, mag-multiply tayo ng 100%. Constant yan siya. Kapag mag-convert tayo ng percentage, we always multiply any numbers to 100% para magkaroon siya ng percent sign. Or, mag-move ka lang ng 2 decimal places to the right. Dito muna tayo. 1 over 400 times 100%. Ito kay whole number man ito. So, automatic siya. Doon siya mag-multiply sa numerator natin na 1. Or, itong 2 0 na to, i-cancel out mo lang yan. So, ang natitira na lang ay 1/4. Therefore, kopyahin si percent sign. So, ang sagot dito ay ang 1 over 400 ay equivalent ng 1/4% or 0.25%. 0.25. I-erase natin yan. Doon tayo sa moving 2 decimal places to the right. Itong 1 over 400, i-divide mo yan. 1 divided by 400, that is 0.0025. I-convert natin into percent. May percent bali siya. Lagyan natin ng percent sign. So, mag-multiply tayo ng 100% or mag-move ka ng 2 decimal places to the right. To the right. 1, 2. So, ang decimal natin ay katabi na sa 2. So, 0.25%. 0.25% is the same as 1/4
So, ang sagot dito ay letter A at hindi 25%. Kasi si 25% ay equivalent ng 1/4. Ang 1/400 ay hindi yan equal sa 1/4. 1/4, 4 lang yan siya. Ito may dalawang 0 pa, 400. Mas malaki pag doon lang tayo mag-focus sa 400 at saka sa 4, mas malaki si 400 kaysa 4. So, kung mas malaki si 400, 1 divided by 400, that is 0.0025. Unlike kung si 1/4 lang, that is 0.25 lang. Okay? And then, ngayon, ang tanong dito ay, si 1/400, i-convert natin into percentage. Si 1/400, ang equivalent niya ay 0.0025 or it is equivalent to, kasi gawin naman natin siyang percentage. Mayroon siyang percent sign. So, 0.25%. 0.25 is also the same as 1/4%. Ngayon, doon tayo sa number 3. Sa number 3, 0.005. Itong si number 3, pareho lang sa question sa number 1. Fraction lang yan. Si 0.005 is the same as 1/200. So, therefore, ang sagot dito ay letter A. Ngayon, may sumagot na 50%. Remember, 50%. Si 50%, always remember, 0.5 lang yan. 1/2 lang yan siya. Si 50%, always remember, 1/2 yan ng 1. Or 1/2 yan ng 100%. That is only 0.5 and 1/2. Always remember this. 50% is equivalent to 0.5 or 1/2 lang. Ang tanong dito ay 0.005. Si 0.005 ay hindi talaga yan pareho sa 0.5. Si 0.5 mas malaki yan sa 0.005. Si 0.005, kung gusto mo siyang i-convert ng percent, may percent sign, mag-move ka lang ng 2 decimal place to the right. Ganun din naman ang ginawa natin sa number 1, number 2. Kapag mag-convert tayo to percentage or lagyan natin siya ng percent sign, mag-move ka lang ng 2 decimal place to the right. So, nandito na si decimal. Katabi na niya si 5. So, at maglagay ka pa ng percent sign. Therefore, itong 0.005 ay equivalent ng 0.5%. So, ang sagot dito ay letter A. Now, dito tayo sa number 4. Ito yung totoong 50%. So, ang sagot dito sa number 4 ay letter B. Always remember, 1/2 or 0.5, that is equivalent to 50%. At ating balikan si 1/200, magkaiba yan ha. Ito 1/2. Ito naman ay 1/200. So, hindi yan siya equal. Hindi sila pareho. So, si 1/200, that is equivalent to 0.005 or 0.5%. Ngayon, dito tayo sa number 5. 1/40. Si 1/40 is not equal to 1/4. As in, hindi talaga yan. Dito pa lang, 40 ito 4. So, hindi sila equal. Kaya, itong 1/4, ito yung 25%. Ang tanong dito ay yung 1/40. Kung ilan ito kapag na-convert into percentage. 2 lang naman yan. So, ang sagot dito ay letter A at hindi 25%. Obviously, hindi siya 25% kasi ang tanong, hindi naman yan 1/4. So, obviously, hindi siya 25%. So, ang sagot dito ay letter A.
Ngayon, ang tanong, paano naging letter A? Uulitin natin, ang 1/40, mag-multiply tayo ng 100% para magkaroon siya ng percent sign. Then, itong kasi 100, whole number siya, kaya i-multiply mo siya sa numerator na 1. 1 times 100, that is 100, and then this is 40. 100/40 or i-cancel out mo lang yung 0 na yan. So, 10/4%. 10/4% is also the same as 2 1/2% or 2.5%. Sa choices naman, ang meron dyan ay 2 1/2%. Pariho lang yan siya. So, ang sagot dito, pariho lang yan. So, ang sagot dito ay letter A, 2 1/2%. Para maintindihan kung gaano kaimportante yung 5-item quiz natin, kung gaano yun kaimportante na malaman natin yung conversion, sagutan natin itong question na ito na lumabas dati sa civil service exam. 12 1/2% of 200 is what number? Kapag hindi natin alam itong 12 1/2%, paano natin ito masagutan ng tama? Ngayon, isa-isahin natin to. 12 1/2%, dito lang natin isulat, 12 1/2% of multiplication yan siya. 200 is equals yan siya. What number? So, 12 1/2% times 200. Yan na yung sagot dito. Ngayon, ano equivalent ng 12 1/2? 12 1/2 is the same as 12.5%. Para ma-cancel out natin si percent sign, dalawa ang gagawin natin. I-divide natin ng 100% para ma-cancel out si percent sign, or mag-move ka ng 2 decimal place to the left para ma-cancel out si percent sign. Kung maglagay tayo ng percent sign to the right tayo, mag-move ng decimal place. Ngayon, mag-cancel out tayo ng percent sign, kaya mag-move tayo ng 2 decimal places to the left side. 1, 2. So, itong 12.5 magiging 0.125. 0.125 times 200. And this is equals to 25. Isa-isahin natin, ha? 0.125 times 200. Dalawang zero, i-bring down mo na lang yan. Dalawang zero na yan. Tapos, itong 125 times 2, that is 250 man yan siya. Tatlong decimal place. 1, 2, 3. So, 1, 2, 3. Nandito na si decimal place. So, ang sagot dito ay 25. Letter D. Another way. Itong 12 1/2% gawin nating improper fraction kasi mixed number siya. May whole number at may fraction. 12 times 2 equals 24 plus 1 equals 25. So this is 25/2% times 200. Itong si 25/2%, mag-divide tayo ng 100% again para ma-cancel out si percent sign. So, dito tayo, 25/2% divided by 100% para ma-cancel out itong percent sign. Kopyahin si 25/2. Si division maging multiplication, reciprocal ni 100 ay 1/100. Again, there are two ways of solving this. Pwede mo yang i-diretso. 25, ilist mo bali siya. 25 divided by 25, that is 1. 100 divided by 25, that is 4. So, 1 times 1 equals 1. 2 yan ha. 2 times 4 equals 8. So, 1/8. 25/2% is the same as 1/8 times 200 bali. So, 1/8 of 200, that is 25. So, ang sagot dito ay 25. Now, let's do another way of solving this. At ito yung mas madaling paraan, bali.
12 and 1/2. 12 and 1/2% times 200 is what? 12 and 1/2% of 200. 10% of 200 is 20. So, meron ka pang natirang 2 and 1/2%. 1% of 200 is 2. Dalawang 1%, isa pang 1%. 1% of 200 is 2. When we say 1/2%, so 1/2 ng 1%, 1% of 200 ay 2. So, 1/2 nitong 2 ay 1. 12 and 1/2% of 200. So, ang 10% nito ay 20. Now, ang 1% nito ay 2. 10 plus 1, 11 pa tayo. Another 1% ay 2. 10 plus 1 equals 12%. 12 and 1/2%. So, 1/2 ng 2 ay 1. So, 20 plus 2 plus 2 plus 1, and that is 25. So, ang sagot nito ay letter D, 25. I-recap ko lang para sa mga nalilito. 12 and 1/2%. Isa-isahin lang natin. Doon muna tayo sa 10% of 200. That is 20. So, meron pa tayong 2 and 1/2%. Ang 1% of 200 ay 2. So, dalawang 2. Kasi 2% of 200, that is 4. Ngayon, mayroon ka pang 1/2. Ang 1/2 ng 2 ay 1. So, i-add mo lang yan lahat, and that is 25. Ganito rin, si 10% plus 1% plus 1%, yung 1/2 niya, ang total niyan ay 12 and 1/2%. So, therefore, 12 and 1/2% of 200 is 25. Kaya ang sagot dito ay letter D.